siya. Ayan, namimigay po dyan. Oh. Mga alok po at naalok na po ako kanina. Ate, oh. Tingnan niyo po siya. Sishe. Kami nabigyan na. Ayaw ko pang tanggapin at ako'y nahihiyang bumili. Ang 1K challenge ni Jean. Jean! Umpisan mo na ang 1K challenge mo. Ayan pa lang po ang kanyang nabibili. Jen, mag-hi ka dyan sa 1K challenge ni Jean. Kasali ka diyan. Ayan. Ang mahal po ngayon ng ubas. Try. Saan mo na mag-vlog? Ayan na nga. Say hi nga. Jean, ipili mo rin ako. Gusto ko to green. Ay, yellow. Dahil magme-medical, kailangan po namin maging healthy. Kaya ang bibili namin ngayon, mga fruits. Ayan. Kaya lang sobrang mamahal. Mamimili tayo dito. Ito. 20. Kaya lang bulok. Papalitan natin. Jen! Hi! Welcome to my vlog! First vlog namin na walang nagsasalita dahil kami nahihiyat na ninibago. 54. Ano daw yan? Ayan. Gusto ko din yan. Magkano? Kailangan natin ng plastic. Papatimbang pa rin yan kahit per piece. A few moments later. Ilang po kami, natitimbangin aret kami pauwi na. Puro prutas lang muna ngayon. Kami magme-medical. Diyan magsalita. Sishe! Salamat daw. Salamat, sabi ni Kuya. Kuya, salamat. Ha? Ito po, 79 lang. Kiwi. Ano nga ba to? Yung yellow, di ba may iba-ibang klase to? Yellow siya, yun yung masarap. Pero ayaw ni Jean. Tapos ang avocado ngayon ay, oh my gosh! What the... 74. Dalawang piraso laang. Ay, are. Kano? 58. Akala ko 20 ang isa. 58 pala. Nabudol. Napasubo tayo doon, ha? Nabubudol sa Carrefour. Nabubudol. May price na nga. Ayan po, kung gusto nyong mamili dito, kami ng gastos. Mga tinapay, mamimili kayo diyan. Ang gusto ko diyan na yan. Garlic bread. Garlic bread lang na ang gusto ko doon. Kami pipila na po. Magbabayad na. Ay, diyan na. Ang sarap mag-inom lang tayo sa Manila. Bili tayo ng ano. Ay, nagbabalak pa. Aray, mag-inom. Diba? Di ano? Mamaya na tayo. Hindi. Hindi, sama na tayo. Iba-vlog ko kayo. Gusto ng Diyosa? Ano gusto ng Diyosa? Mag-iinom daw po, tatagay. Eh, magme-medical kami. Magme-medical kami. Oo. Oo. Alam mo, sinabi niyo, ako 25 pa, kayo malapit na. A few moments later. Wala, haba rin. Teka lang. Hindi na lang. Kasunod naman na tayo din. Ngayon na po, babaling kahera. Ako, kayo pumili nito. Siyempre, kayo. 1K challenge. Anyan lang po na pamili niya. 1K challenge. Sa
tatlong tao. 1,000 kaya. Oo. Titingnan natin. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong mga napamili niya sa 1K. Ayan. Lang ang napili natin ah. Ano na? Utak lang ah. Mahal kaya yan? Magkano yan? Kulang-kulang 1,000 ay 500? No? Oo, sa ubos na lang. Baka Sa ubos pa lang, 180 na. 500 na yan. Pagkain ko na. ano ang department mo? A5. A5 combination ng A2. Saan ang floor mo? Sa 10 floor, 9 floor, 10 L building. Dalawang floor kasi kami. Ayan. Ang aming madam ay magbabayad na ng kanya. Ara yung pinamigay sa amin. Pray taste daw. Nasarapan ka naman dyan. Hindi naman tumingin si Josa eh. Pero ako na magbabayad ng upas. Oh, sige. Ayan po. Ang dami nakapila. Si Kuya, huhulihin ko to. Walang face mask. Huhulihin ko yung isa day yan. Walang face mask. Ayan. Ayan pong mga ka-share dito. Tingnan nyo po. Kahit may edad na. Kung sa Pinas yan, nako, kailangan naka-full makeup ka. Magkaka-share ka lang naman. Ganito po dito. Ay, napamili, parang ako ngayon ang nag-1K challenge ha. Pangwatay. Ay. Ha? Gino, ikaw mo nang hawak ng camera natin. At ako'y busy. Oh, great nga yung akin eh. Kanina siya din, ngayon siya din. 400. Ilan? 400. Ayan lang po ang aking. Ay, 20. Totoo ba? Ay, Jim. Ay, nako. Sinasabi ko. Nakabenta yan. Kaya nga challenge niya ako. Mag-challenge daw siya ng 1K. Siya po nag-suggest talaga niyan. 1K challenge daw po. Jim, bigyan. Ay, ano mo ako kung anong pagkakawin mo? Ayan, Coco in Taiwan. Ay. Ayan, order na yung dalawa. Avocado sa akin. Meron kaya? May avocado?